ba na bukas, holiday? Oo, dineclare na po ng Malacanang na bukas, holiday. Di mo alam, alam na din bukas di mo na kailangang pumasok. Pwede nang pumarty-party, pwede na pong maging, hindi pwede maging third party. Pwede pumarty-party pero bawal magbaba ng panty. At bawal maging third party. Charot, darot. Okay, pero ito talaga kabisyo. Kaya aminin ako. Hindi po totoo lahat ng sinabi ko kanina. Hindi po totoo yung sinasabi kong holiday bukas. Syempre, gawa-gawa ako lang yun. Dapat kabisyo, wag ka kasing funny. As in, funny, wala in. You have to verify your sources. Kung ako po ang naging source ninyo of that news, I think and I believe na kailangan nyo pong verify yan sa DZRH News. Kasi parang wala po akong kredibilidad na magbigay po ng balita sa inyo. Unless yung ibabalita ko sa inyo ay tungkol sa buhay ko. Na kailangan ko po ng pera ngayon. So send GCash. Charot, darot. Anyway, kabisyo, Merry Christmas to all of you. Happy holidays. I hope you're having a good time spending it with your family. I hope na lahat po ng mga kabisyo natin ngayon ay masaya. I hope kung sakaling hindi mo kasamang iyong pamilya ay nabati ka na nila ng Merry Christmas or Happy Holiday na alala ka nila. At kung hindi man, huwag kang mag-alala. Ako na lang ang aalala sa'yo. Charot, darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman ako maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.